Isang lalaki ang dumulog sa iNews Pasig matapos manakawan ng motor sa kanilang inuupahang bahay sa Cristina Homes Barangay Pinagbuhatan. Batay sa salaysay ni Dave Divino, dakong alas 5 ng hapon nang iniwan ito ang kanyang motor sa tapat ng kanilang inuupahan, nang balikan na niya ang kanyang motor, bigla na lamang itong nawala. Sinabi pa ni Divino, alas 7:30 niya ito nakumpirmang nawawala ang kanyang motor na may Honda Beat na Maya MV file number 1336-424588. May 14 ng 5:30 PM, naglilipat kasi kami ng gamit ng bahay sa lumang bahay namin papunta dito sa Bago. Eh nung time na mga 5:30, huling hakot ko na ng nakamotor, sinabay ko na yung anak ko para dito na kami mag-i-sleep sana nung araw na yon. And then nung pagdala ko ng mga gamit kasama siya, hindi ko na rin namalayan kung ano yung nangyari nung time na yon. Kasi dire-diretso gawa, electrical. Before 7 PM natapos kami sa electrical, paglabas namin, dun na namin na-realize na nawawala yung motor ko. Nung araw na rin na po yun, nagpunta rin po kami ng barangay para magpa-blatter. And then, bago po sana ako magpunta ng mag-report ng para sa police report, dinaan ko po muna dito sa HOA ng ano dito sa lugar namin para ma-check yung buong CCTV. And then, sa sobrang busy nung time na yon, ngayong panahon lang na to ako na open para makapagpa-report ng dire-diretso at makapagpa-retrieve ng CCTV. Kaya pag nakita namin yung CCTV, maipakalat agad namin para malaman kung may nakakilala sa taong yan. Ang MV file niya is 1336-000-424-588. Red na Honda Beat FI, red black, X-Speed Mags, white, ORBR na chicken pipe, natong na flat seat, RCB shock white, tas marami siyang sticker. Meron siyang gasgas sa right side na butas. Yun ang pinakapalatandaan ko doon kasi ako naka tama nun sa kanya. Kaya pag may nakita kong ganun, alam ko na agad na sa akin yung motor. Sa mga nakakilala sa akin, mga kaibigan ko, mga namumukaan ako, sa mga nakakapanood ngayon, kung makikita nyo man yung motor, pagbigay alam nyo lang po agad sa amin. Kung nanonood ka man, sana isoli mo. Kahit isoli mo lang, wala na ang problema sa akin yun. Mabalik lang ng buo yung motor ko. Magpapasalamat pa ako sa iyo. Isa na rin ang kanyang ina sa nananawagan na ibalik ang motor ng kanyang anak, lalo na't may sentimental value sa kanilang pamilya. Ako po ay nananawagan sa mga nakakita ng motor ng anak ko. Sana ipagbigay alam po sa amin o sa anak ko at saka sa mga kakilala niya. Marami naman po siyang kakilala dito sa Pinagbuhatan. Sana po mabawi pa namin yung motor. Maraming salamat po sa tutulong at sa mga tumutulong. Ipinanawagan din ni Divino sa mga bibili ng second-hand motorcycle na alamin muna at suriin na ang nabiling motor at baka ito ay galing sa nakaw. Nananawagan din ako sa mga motor shop o mga tao na bibili ng second-hand na motor. Pakicheck po, double check, maigi yung bibilin yung motor kasi baka nakaw na pala o hindi sa kanila yung binibenta nilang motor. Ma-check nyo and ma-identify nyo na hindi talaga sa kanila. Paki-check po mabuti kung kaninong pangalan and kung ano yung motor na binibenta. Lapit na lang po sa amin. Maraming salamat po. Yes po, yung ORCR, ang nakalagay na pangalan po doon is Dran Rev Divino. Yun po, nag-iisang pangalan ko po yun. Pag nakita nyo po na ganun yung pangalan nakalagay sa ORCR, ipagbigay alam nyo po agad sa 0970
0946-464-9932. Magre-response po ako agad. Sa mga nakakita sa kanyang motor o may nalalaman na kaugnay sa insidente, maaari lamang po kayo makipag-ugnayan sa numerong 0970-464-9932. O kaya naman, magmensahe kayo sa aming tanggapan o iNews Pasig. Ako po si Jen Patrolya para sa latest ng iNews Pasig.